ganda ng kambal. Picturean mo ko dito. Mainggitan naman si Bidang, mga kapitbahay. Mainggitan naman dali. Tapos i-post mo ha. O, isama mo yung aircon. Yan, sa may aircon ako banda para makita yung aircon. Para may mayaman. Pang mayaman. Sama mo yung aircon para makita ni Bidang. Inggitin ko talaga yan. Hold up to. Huwag kang kikilos! Sige, ibigay mo sa akin lahat na mamahalin mong gamit. Ay talagang kailangan sabihin mamahalin. Bakit tingin mo mumurahin yung mga gamit ko dito? Ha? Hindi ka lang magnanakaw, matapobre ka pa. Inamata mo ko. Lahat yan mamahalin. Sige, kunin nyo na. Niya na itim na duwende na kampo ng mga balyena. Sunduin niyo na po ang mga kampo ng matatabil na dila ng mga chismosa at inggitera. Naway isama niyo na po sila sa mga nilalang nakasapi nila. Ang mga taong lo. Paano mo sasabihin sa best friend mo na may timong kilikili niya nang hindi siya magagalit? Best friend, ano ba ang gamit mong deodorant? Kiwi? Hi guys, ito po yung bago kong case. 250 po siya. Kakabili lang. Hoy, sa akin yan eh. May case ka ng bago. Hindi sa'yo to. Binili ko to sa CD. Kuya, nagbibideo ako dito. Akin na ulit yan. Ay, excuse me meron ho kayong bukod sa mahinang pandinig? Meron po. Wala. Sige, thank you. My family. Oh my God. I'm so sorry. I told you that I'm so confident. Eto, wait. It's very annoying. Annoying. A. Oh. N. Oh. O. Ah! Annoying. Oh, hindi, mali. Walang O. Bes, seryosong tanong. Pangit ba talaga ako? Alam mo, Bes, yung nanay mo, pangit. Tapos tatay mo, pangit din. Tapos mga kapatid mo, pangit din. Ano ka? Himala? And looks can be deceiving. Wow. Saan ang verb? Sa looks can be deceiving. Depende kung saan mo ilagay yon. Saan ang verb doon? Hindi mo past participle. Ano yung past? Ano yung, hindi, yung participle muna. Ano yon? Alam ko yon. Ano yung participle? At alam ng mga tao. Ano yung participle? Si Paul, nag-party. So? Party si Paul. Lasing nga nung umuwi. Yung mga salitang French. Isi beaucoup. Isi beaucoup pour cela. Ano isubuko po sa... Isi beaucoup pour cela. Ano yon? Ice beaucoup for sale. O yan. Ano pangalan papa mo? Batis, Pangalan ng mama mo? toyo, Ikaw? tuka, Ano kayo? dobo. Dobo. Saan galing itong laruan mo? Nakaw. O anak, bakit malungkot ka? Kasi po yung kapitbahay natin, aalis na sila mamaya. Hala, bakit? Napalapit ka na ba sa kanila? Hindi, kapag umalis sila, mawawalan tayo ng wifi. Hindi ako inggitera. Kasi, maganda ako. Mahirap man kami, maganda ako. Wala man kaming pera, maganda ako. Eh, ikaw, maganda ka ba? Ang nanay ko dati, talagang tinatawag na aswang. Sabi ko, Nay, ba't ba sinasabing aswang kayo? Alam mo, niyakap lang niya ako nung naigpit. Tapos naiyak siya. Tapos lumipad na siya. Ano ang ating pambansang hayop? Ma'am, kuto. De, may W sa huli. Kuto. De, may sungay. Diyos ko po, demonyong kuto. Okay, your question. What is your best asset? Ha? What is your best asset? Asset, di ako naging asset, ha? Saka delikado yan. Pag tumingin ka, akin ka. Ikaw pa rin pala, hanap-hanap